Sa ating YouTube channel. Papakita ko sa inyo ngayon ang ating Aerox 155 installed ng TRC5. So, siguro naririnig nyo na yan ngayon sa cellphone nyo. Ayan, naka-install na siya. Ang bilis, di ba? Naka-install ng ating TRC. So, sound check natin. Sarap sa tenga. Sarap sa tenga, guys. Silipin natin yung TRC. Ito ating Aerox 155. Ayan. Installed na ang ating TRC. So, naka-open siya. Tinanggal natin yung silencer. Lakas ng bugaw. Bale, mas malaki yung open niya kumpara kay JVT version 3. Mas malaki yung open niya. Ayan. Solid, oh. Solid yung open niya. Malaki kumpara kay JVT na version 3. Ito yung pinaka the best talaga na nakita ko na TRC na na 1.5. Ang lakas, guys, ng kanya, ang lakas ng buga niya. Talagang grabe. Kasi galing din ako, guys, sa JVT na version 3. Tapos after ng JVT version 3, nag-try din ako ng RS8 na dual tip. Makikita nyo dyan sa mga video ko. So, ito yung pinaka budget meal na na-try ko. TRC Racing. Ayan. At actually Malaysian Pride ito eh. Sulit talaga to. Tingnan natin sa RPM. From 1,900 RPM. Bilis. Kapag nag-stay siya sa 4,000 to 5,000 RPM, andyan yung lakas niya. Tingnan nyo, guys, 4,000. Bilis. Stay mo sa 6,000. Sumasagad, guys. Sumasagad sa 10,000 RPM. Grabe, sulit na sulit, guys, yung TRC. Tutok natin, try natin. Sa gilid, try natin sa gilid. Grabe. Solid ang TRC. Wala akong masabi dyan, guys. Ang laki ba naman? Talagang sobrang base siya. Solid na solid, guys. Shout out TRC Racing. Tinaob mo yung JVT at saka RS8. Ang hindi ko lang nagustuhan, syempre sa TRC, meron din tayong hindi magugustuhan. Wala siyang adjustan. So hindi siya tulad ng JVT na pwede mong adjust kung gusto mong hinaan yung lakas niya. Yung RS8 dual tip naman, guys, wala ring adjustan yon, pero nasa middle lang yung lakas niya. Ito talaga malakas talaga to. Malakas, malayo ka pa lang talagang dinig na. Tsaka pang diinan talaga to, guys. Lalo kung ito kasi sa akin nakapanggilid na yan eh. Lalo yung naka-bolt on ka, ganyan, o kaya medyo nagkarga ka. The best talaga, guys, TRC. So yun lang. Salamat. Medyo matagal ako hindi nakapag-upload ng video, medyo busy. So susunod. Sa mga bago diyan, guys, follow nyo lang ako, Rex Vlog, sa aking YouTube, sa aking Facebook, ganun din, Rex Vlog, para updated kayo sa mga videos natin.